Hello guys! Ngayon, i-share ko sa inyo kung paano magluto ng masarap na chicken gamit ang aming skillet. Actually, natikman namin tong chicken na to kay Kuya Joel and kila Ate Glee dun sa bahay nila ng the other day. So, I will try and let's see kung ganun din ang kalalabasan. But I know it will be masarap din naman. Okay, let's start. Itong mga chicken, gagawin natin, hiwain natin siya para lumabas yung katas niya kapag magluto. So, lagyan na natin siya sa skillet. Simple. Bali, itong chicken na to, ang ingredient niya is asin, paminta, at lemon lang. Chicken na hiniwa ko, lalagyanan ko lang siya ng asin according sa kung gano'n mo kaalat gusto, and pepper, ground pepper. Yan, damihan natin para masarap. And then bigyan lang ng lemon. So, lalabas yung natural na lasa ng chicken. In this way, tanggalin natin yung buto kasi mapait yan pag nasamang maluto. Yan. So, haluin lang natin yung chicken. Yan. Tapos iayos natin ang salansan. Yan. Okay. Ito na po yung chicken natin. Ready for cooking na. Okay, so ito na po yung chicken natin. Set ko lang siya. Okay, so ang temperature po niya, lagay natin sa 180. 180, then 15 minutes. For 15 minutes. Okay, so okay, yan. Start na po siya. Close lang po natin. So we will wait after 15 minutes. Bali, both sides 15 minutes and 15 minutes. Yan. Luto na po siya. Ito po ang picture niya after 15 minutes. Babalikan ko lang po yung chicken para yung other side naman yung maluto sa kanila. So time saving din siya, parang 30 minutes lang meron ka ng masarap na chicken. Hindi mo kailangan bantayan. Wala pang ilagay na kahit ano dito. Asin at paminta lang. Lemon. At yung chicken lang. Na hiniwa ko na yung sa gitna. Hiniwa-hiwa ko. So, yan. So, next. Yan po yung itsura ng chicken. So, then, iset natin siya ng 15 minutes ulit. Iset yung temperature muna. This time, gawin natin 185. 185. Tapos yung timer, 15 minutes din. Ay, sobra na. 15 minutes lang. Okay. Yan. So, hintayin lang natin maluto ulit after 15 minutes. See you!
minutes na lang. Luto na siya. Tayo na sa chicken. 2 minutes na lang. Yan, luto na yung chicken. Tayo natin siya. After 15 minutes. Wow! Ayan po ang itsura ng chicken. Babaliktad ko lang siya. Ayan. So, ito na po yung chicken na niluto ko using our Salad Master skillet. Thai part po ito kasi ito yung gusto namin mag-asawa. Wow! Pero pwede na rin naman ilagay na ng fresh chicken, yung 2 pirasong fresh chicken. Kasya naman siya dito sa skillet na ito. Mamaya titikman natin kung masarap. Kain na tayo. Wow! Ang masarap na grilled chicken. Luto sa skillet. Ano sakap nito? Lemon, pepper, asin. Lemon, pepper, and asin. Salt. Kamay na natin kasi ubusin din naman natin ito. Lambot. Pasado ba? Natural. Yum. Nagyan na. Para lalong sumarap. Kain na. Kamayin. Sarap.